Hi guys! For today's video, samahan niyo akong magluto ng ginisang ubod ng yantok. Agad-agad ko na ngang tinanggalan ng balat o yung outer skin ng ubod ng yantok at tinira lang yung malambot na parte. Pagkatapos ay saka ko hiniwa-hiwa ang ubod at nilagay ko sa planggana na may tubig. Pagkatapos ay saka ko ito hinugasan at binabad ko ulit sa tubig. Nang sa ganon ay maalis yung dagta ng ubod. Agad na rin akong naghanda ng mga sangkap na gagamitin ko, gaya ng bawang, luya at saka sibuyas. Bumili na rin pala ako ng sardinas na isasama ko sa gisa. At dito ngayon nagpainit na ako ng mantika at ginisa ko na ang bawang, sibuyas, luya at sardinas. Isinunod ko na ring nilagay ang ubod ng yantok. At dito nga'y tinimplahan ko na ng asin, konting MSG, bagoong isda, pamintang durog, at saka ko ito tinakpan hanggang sa maluto. Pagkahalo ko nga'y nilagyan ko na rin ng spring onion. Hanggang sa muli!